Hello guys, welcome to my vlog. Matagal-tagal na rin ako hindi nakapag-vlog guys, so pasensya na kayo. So ngayon, gusto kong i-share sa inyo kung ano nga ba talaga ang ginagamit ko daw sa halaman ko na nakikita nila na medyo makintab at maganda tingnan ng leaves ng aking mga halaman, especially Aglaonema. So guys, hindi lang po ito siya nakaka-shiny ng leaves, as well as pwede natin gamitin siya pang alis ng ants or yung mga langgam na pula or langgam na itim sa mga paso ng ating halaman. Pwede mo siyang i-spray doon. Pwede rin sa mga uod guys na kumakain ng mga dahon natin. Marami kasi nagpipian sa akin guys na kung paano ba ginagawa. So actually matagal ko na rin itong ginagawa sa mga halaman ko. Almost a year ko na rin ginagamit ang spray na ito. Do it yourself spray. So let's begin guys. So ang pakita ko sa inyo ngayon kung paano gagawin ang spray ko. Katulad nito, pinangalanan kong Shine and Ants Away. O diba? Shine and Ants Away. So, ito siya guys, matagal-tagal siya mawala. 500 ml ang aking ginagawang spray. So, ngayon guys, pakita ko sa inyo anong kailangan natin. So guys, kailangan natin ang malinis na cotton. Pwedeng tissue. So, ang ginagamit kong measuring tablespoon, teaspoon. At ang ating measuring cup, and then empty bottle spray, and then ang ingredients is pwedeng Joy Ultra. Plus natin ng mga pinggan guys, pwede yun siya. So ang ginamit ko ngayon stuff kasi nagustuhan ako ng Joy Ultra. And then ang ating oil. Ang oil guys, actually ang ginagamit kong oil para dito sa aking spray bottles ay Minola cooking oil. Tubig guys, nasa gripo ko lang din siya kukunin. So, let's start. So, nandito na mga ingredients natin. So, ngayon guys, ito muna. So, ang aking dishwashing liquid, maglagay tayo ng 2 tablespoon. So, ang ginamit ko is ito, 2 tablespoon of dishwashing liquid. So, ilagay natin siya dito sa ating cup. So, after siya lagyan ng 2 tablespoon, nakikita niyo ang measuring cup ko is meron siyang 300 ml. So, hanggang 300 ml ko siya lalagyan ng tubig guys. After this, lalagyan na natin siya ng tubig hanggang dito guys ha. So, i-fill up rin siya. So, ilalagyan natin natin spray. Saka natin siya i-shake. Shake. Ayan, o diba? Nakagawa na tayo ngayon guys ng ating pang-protection sa ating halaman. Ako lang nagpangalan yan guys, huwag kayo mag-alala. Pwede nyo pangalan sa inyong spray na gano'n. So, kasama natin ngayon
matagal na buhay na red unyamani aglaonema. Actually, hindi pa uso. Actually guys, hindi pa uso ang paghalaman. Itong red unyamani na ito ay minana namin sa aming Mother Earth. Let's start! So, ang gagawin natin, ito na yung kailangan natin. Kailangan natin ng clean cotton, clean tissue. So, huwag yun siyang ida-direct ganyan guys. Pwede rin ida-direct. Kaso nga lang, mas better kung let's spray muna sa ating clean cloth or clean tissue. Makikita nyo siya guys, medyo madulas. Medyo bubbly ng konti. So, let's start here. So, tingnan nyo guys, ang pagkakaiba ng hindi natin napahiran sa napahiran. O, diba? Lumabas ang tunay na beauty ng ating red unyamani aglaonema guys. Ganito lang guys ang gagawin nyo. So, ang ginagawa ko is, halimbawa sa 1 week, twice lang ako naglalagay or nagpapahid ng ganito guys. Twice. And then guys, for your info, ang paglalagay natin ngayon, kagaya ngayon, ng aking red unyamani aglaonema, pag once na naglagay na kayo nagpahid na kayo ng inyong spray, do-it-yourself spray shine, hindi ho siya pwedeng ilagay direct sunlight. Hindi siya pwedeng ilagay sa direct sunlight o yung halaman na direct sunlight, hindi siya pwede dahil ito ay matutuyo. Masisira unti-unti ang ating halaman guys. So pagkatapos nito guys, sa shader area mo siya ilagay para lang sa ganun hindi siya masusunog guys. So diba? So that's it. So actually guys, hindi lang siyang pang-shiny. So, itong ginawa nating sprayer is pwede siyang pang ants away. Halimbawa, pag may makita kayo dyang langgam na itim or pula, pwede nyo siyang sprayan ganyan. Yan lang din sa ibabaw ng lupa or ibabaw ng ating lupa ng ating halaman. So, hanggat nandiyan pa yung ants na yan, pwede nyo pang ulit-ulitin. Isprayan. Pero, kailangan hindi siya direct sunlight. Okay? Marami siyang use ito guys. At na-experience na ito ang ginamit ko lang sa pag-spray ng uod. Yung uod na kumakain sa dahon ng ating halaman guys. So, na-try ko na rin itong aking do-it-yourself shine and ants away. So, that's all guys. Yun po yung aking do-it-yourself spray shine ants away. So, that's all. Thank you for watching and I hope na nakatulong ko sa inyo sa inyong paghalaman. Okay, that's all. Before anything else guys pala, please click that bell button icon down below para every time na mayroon akong new videos na i-upload, manonotify kayo agad. Okay, that's all. Bye! Thank you for watching. Guys, one thing for sure pala guys, may pahabol ako. Ang spray bottle na ito na ginawa natin guys, ay hindi po ito siya pwede sa ibang halaman. Hindi po siya pwede sa ibang halaman. So, sa aking experience, nagamit ko na siya sa aglaonema. So, okay siya sa aglaonema. Okay siya sa mga philodendrons na leaves. Bali, yun lang din ang na-try ko. Maliban sa iba, actually na-try ko siya sa palladium. Nasunog siya kahit hindi siya sa direct sunlight. Kaya ibig sabihin, hindi siya pwede sa mga palladiums. So, yun lang guys. Okay.
guys, tingnan niyo na may nakikita akong ano ba ito, worms, sagyap, anything, chuba-chuchu. Wow, sarap-sarap naman siya sa leaves ng aking strawberry. Inuubos niya. So, ngayon, humanda ka. Tuod ka. Kung anong ka man, para kang sagyap. Tingnan nyo guys, oh. Parang hindi siya mapakali nung na-sprayan ko siya.